Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Magandang gabi po sa bawat isa. Purihin po ang ating Panginoon. At muli po ay narito tayo na magkakasama-sama dito sa Tinig ng Pag-asa upang ang salita ng Diyos na nais niya na matanggap natin ang kapahayagan ay naroon na sabi nga mapagbulay-bulayan natin sa gabing ito. At bago ang lahat, naroon na ito ang ikahuling Huwebes ng Nobyembre na kung saan sa buwang ito ay tinatalakay ang tungkol sa pagsunod, no, yung obedience, napakahalaga nito. At bago ang lahat, tayo muna ay dumako sa panalangin. Tayo ay manalangin at humingi ng gabay sa ating Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. Ama namin Diyos, sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus, marami pong salamat sapagkat ang bawat pagkakataon ay pinagkakalob niyo sa amin, sapagkat may dakila kang plano, Panginoon, sa buhay ng bawat isa. At sa gabi pong ito, sa amin pong pagsasama-sama ng pag-aaral ng inyong salita, Father, patuloy po namin ina-acknowledge that apart from you, we can do nothing. We ask the Holy Spirit to be our teacher today, for we know that siya ang nakakaalam ng deep things of God, na makakapagpahayag sa amin ng katotohanan at makikita ang kapangyarihan ng inyong mga salita. Salamat po, Lord. Ang itago niyo po ako sa likuran ng inyong krus. Hayaan niyo na kayo lamang ang may taas at maluwalhati. At tunay nga, Lord, anuman po ang dala-dala ng aking mga makakasama sa gabi pong ito, huwag niyo pong hayaan na hindi nila maranasan ang inyong pagsama, Panginoon, ang inyong yakap, ang inyong paghipo, Panginoon, sa kanila. Lord, katagpuin niyo ang kanilang pangangailangan in all aspects of their lives, proving that you are the God na nasa aming kalagitnaan ay buhay at makapangyarihan. Salamat. Inangkin namin ang tagumpay sa gabi pong ito, habang ang lahat po ay binabalik namin sa inyo ang pinakamataas na papuri, pagsambat, walhati, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin ang Diyos sa pagkakataon na ito, katulad ng ating tema dito sa Deuteronomy 5:33, na ang sabi dito ay walk in obedience to all that the Lord your God has commanded you, so that you may live and prosper and prolong your days in the land that you possess. No? At naroon na sa buwang ito ng Nobyembre, marami tayong napakinggan, no? Marami tayong natanggap ng mga kapahayagan tungkol sa
pagsunod no na command ng ating Panginoon, na ang nais niya tayo talaga ay mamuhay ng mayroong pagsunod sa kanya, no, sa kanyang mga utos, sapagkat ito ay may kalakip na pangako na tayo ay mabubuhay na may katagumpayan, naroon na sabi nga magpa-prosper, at ang sabi nga prolong your days in the land that you possess, no? Kaya purihin ng Diyos. At katulad nga nung aking natalakay nung ako ay makapag-share sa ating Sunday service, makikita natin that the key to obedience is love. Ang isa sa pinakasusi talaga, no, para ang pagsunod na ito ay ating magawa, no, malakaran, ay ang pag-ibig na nanggagaling sa ating Panginoon, at higit sa lahat ang ating pag-ibig sa Kanya, no? Sabi nga, we can obey God if we love Him, no? Katulad ng doon sa verse sa John chapter 14 and 15, makikita natin na sabi nga doon ng ating Panginoon, if you love me, you will keep my commandments. Kaya ito yung pinakasusi na talagang sabi nga, malalakaran lang natin ang mga commandments niya o yung mga utos niya if we love Him. At makikita rin po natin we can love Him if we will know Him in a more deeper, personal, and biblical way. At higit sa lahat, kapag naroon na yung katotohanan ng pag-ibig niya ay naranasan natin. No, katulad sinabi doon sa John chapter 3 verse 16, no, sabi nga, ang sabi doon ay, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, pinagkaloob niya ang kanyang kaisa-isang bugtong na anak, wala iba kundi ang ating Panginoong Hesus, upang sino man na sumampalataya sa Kanya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. So, yung pag-ibig na yun ay maging totoo sa ating buhay upang maibig din natin ang ating Panginoon. No? Kaya wala naman tayong maipagmamalaki, hindi natin maipagmamalaki na Lord, iniibig kita. No? Hindi, kasi siya ang unang umibig sa atin sa pamagitan ng pagbibigay niya ng kanyang buhay doon sa krus ng Kalbaryo. No? Kaya at makikita rin natin sa John chapter 21 verses 16, 17, and 18, ito rin ang sinabi ng ating Panginoong Hesus kay kay Pedro, kay Simon Peter nung siya ay magpakita, no? Nung siya ay nag-resurrect po. Ang sabi dito sa John chapter 14, John chapter 21 verses 16, nababasahin natin, no? Praise the Lord. Nung ang ating Panginoon ay magpakita sa kanila, no, na naroon na tinanong niya si Pedro ng 3 beses, no, if Simon Peter loved him. Sabi dito, sa 15 pala tayo mag-start. Sabi dito, so when they had dined, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of Jonas, lovest thou me more than this? He saith unto him, Yea, Lord, but thou knowest that I love thee. He saith unto him, Feed my lambs. Kaya't nang mga kapagpawing gutom sila, ay sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako ng higit kaysa sa mga ito? Sinabi niya sa kanya, Oo, Panginoon, nalalaman mo na kita iniibig. Sinabi niya sa kanya, pakainin mo ang aking mga kordero. No? Ito yung after nilang kumain, no, na ang Panginoon mismo ang siyang nag-prepare ng kanilang kakainin, no, dahil nung dumating sila Peter, nakita na naroon na nandun na yung iniihaw yung mga isda at sila ay nagkainan. At pagkatapos ng kainan na yon, tinanong siya ng ating Panginoon na, mahal mo ba ako ng higit sa mga bagay na ito? Ibig sabihin doon sa mga pagpapala, no, doon sa mga kinain nila, no, dahil sila ay nabusog, no. Tinanong ng Panginoon na, mahal mo ba ako ng higit sa mga bagay na ito? At sumagot naman si Pedro na ang sabi niya, Opo, Panginoon, no, na nalalaman mo na kita'y iniibig.
At dahil dito, sinabi sa kanya, pakainin mo ang aking mga kordero, no? Dahil sinabi ni Pedro na siya iniibig niya ang Panginoon, may command na sinabi ang Panginoon, pakainin mo ang aking mga kordero. So 16, he saith to him again the second time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? He saith unto him, Yea, Lord, thou knowest that I love thee. He saith unto him, Feed my sheep. Sinabi niya sa kanyang muli sa ikalawa, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Sinabi niya sa kanya, Oo, Panginoon, nalalaman mo na kita'y iniibig. Sinabi niya sa kanya, alagaan mo ang aking mga tupa. No? Kaya makikita natin sa bawat response ni Pedro na iniibig niya ang ating Panginoon, mayroong kalakip na commandment. No? Sabi dito, alagaan mo ang aking mga tupa. At sa pangatlong pagkakataon, no, muli ay tinanong na naman siya ng ating Panginoon. He saith unto him the third time, Simon, son of Jonas, lovest thou me? Peter was grieved because he saith unto him the third time, lovest thou me? And he said unto him, Lord, thou knowest all things. Thou knowest that I love thee. Jesus said unto him, Feed my sheep. Sinabi niya sa kanya sa ikatlo, Simon, anak ni Juan, iniibig mo baga ako? Nalumbay si Pedro sapagkat sa kanya'y sinabing ikatlo, iniibig mo baga ako? Sinabi niya sa kanya ng Panginoon, nalalaman ang lahat. Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Nalalaman mo na kita'y iniibig. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakainin mo ang aking mga tupa. Amen. No? Dito sa mga talata ito makikita natin na ang sabi nga ay mapapatunayan natin ang tunay na pag-ibig natin sa ating Panginoon kung tutuparin natin ang kanyang mga inuutos. Katulad kay Pedro, no? 3 beses siyang tinanong ng ating Panginoon at kada sagot niya na oo, iniibig niya ang ating Panginoon, naroon na sinasabi yung commandment, no? Feed my lamb, I feed my sheep, no? Ang sabi dito ay feed my sheep, ang sabi niya, at naroon na alagaan, feed my lambs, no? Mayroong kaakibat na commandment ang ating Panginoon. Mapapakita natin ang ating tunay na pag-ibig sa Kanya. Sa gabing ito, mayroon lang akong nais na ipakita sa bawat isa na posible, no? Posible na makasunod tayo talaga sa ating Panginoon if we love our God, no? Na makikita natin na sa pamagitan ng mga Bible characters na ating pagbubulay-bulayan sa gabing ito, na ang mga ito ay nakasunod sa ating Panginoon dahil sa pag-ibig nila sa ating Panginoon, no? Sa pagsunod, sila ay nakasunod sa pinagawa sa kanila ng ating Panginoon. Kaya dito, ito yung mga Bible characters, no, na nagpakita ng obedience sa Diyos. Ang unang-una ay si Abraham. Makikita natin to sa Genesis 22. Ang sabi dito, when God asked him to sacrifice his son, no, it shows that what it means to trust in God's plan, even when it is difficult or goes against our own desires, no? Makikita natin dito na si Abraham, ipinakita niya ang kanyang pag-ibig sa ating Panginoon sa pamagitan ng pagtitiwala sa Diyos, no? Nung sinabihan siya na isakripisyo mo ang iyong anak, no? At sa pagkakataon na iyon, alam naman natin na kaisa-isang anak niya si Isaac, no, kay Sarah, na kung saan ay ipinangako ng Diyos na siya ay magiging ama ng napakaraming lahi, no? At sa pagkakataon na ito, iisa pa nga lang ang lumabas sa kanya ay ipinapasacrifice na ito sa ating Panginoon. Pero makikita natin dahil naroon talaga yung pag-ibig niya sa Panginoon, naroon yung pagtitiwala niya sa plano ng Diyos, no? Bagamat minsan may mga bagay na hindi mo maintindihan, no? Sabi nga, napakahirap intindihin na kabibigay pa lang nung anak na yun ay pinangako, ngayon parang kinukuha na uli. Pero sa pagkakataon na yun, hindi nagdalawang isip si Abraham. Siya ay sumunod sa ating Panginoon dahil mahal niya ang Diyos, no? Iniibig niya ang Diyos
at anuman ay pag-utos sa kanya, handa siya. Handa siyang sumunod sa ating Panginoon, no? Kahit na ito ay against sa kanyang will, no? Dahil napakahirap noon. Mahal na mahal niya si Isaac, pero dahil mas mahal niya ang Diyos, pinili niyang sundin ang ating Panginoon, no? Kaya makikita natin. Pero sabi nga dito sa Genesis 22, makikita rin natin na hindi naman natuloy na talagang patayin ni Abraham si Isaac para isakripisyo. Nag-provide ang Panginoon ng tunay na isa-sacrifice, no? Yung ram na sabi nga nakita niya na nasabit ang leeg at yun ang sinabi ng Diyos na yun ang gamitin para sa sakripisyong gagawin, no? Kaya ito'y na-test yung tunay na pag-ibig at pagsunod ni Abraham sa ating Panginoon. Ang pangalawa naman ay si Noah, no? Dito makikita natin to sa Genesis chapter 6 verse 9. When God asked him to build an ark, no? It shows us the importance of following God's command, no? Even when they may seem unconventional or go against popular opinion. Ano ibig sabihin nun? Makikita natin na si Noah, bagamat naroon na sabi nga ay parang kakatwa ang kanyang gagawin. Gagawa siya ng arko na napakalaki, no? At nung time na yun ay wala namang ulan, pero ang Diyos ay nangusap nga sa kanya, nag-command sa kanya na gumawa ka ng arko kasama ng iyong mga anak dahil ako'y magpapaulan ng 40 days and 40 nights. Kaya nung ginagawa nila to, nung sumusunod siya sa ating Panginoon para gawin ang arkong to, marami siyang natanggap na mga persecutions, no? Maaaring pinagtatawanan sila dahil gumagawa sila ng arko, wala namang kaulan-ulan, no? Pero makikita natin na dahil sa pag-ibig ni Noah, no, sa ating Panginoon, ay naroon na hindi niya alintana anuman yung mga sinabi o yung habi nga ay sinasabi ng kapaligiran, no, yung mga pagtatawa sa kanila na hindi siya alintana. At ang isa pa, dito sa paggawa ng arko, naroon yung yung talagang lahat ng dimension o sukat ibinigay ng Diyos, no? At hindi nagreklamo si Noah, talagang sinunod niya lahat. Na kung titingnan natin ay lahat manual noon. Wala namang mga gamit, no, mga electric na equipments na kailangan gamitin sa napakalaking arkong yon. Pero makikita natin na dahil sa pagsunod nila sa ating Panginoon, dahil sa pag-ibig nila sa ating Panginoon, no, hindi naging mahirap sa kanilang mag-aama na tapusin ang arko na iyon, no? At makita naman natin na pagkatapos ng arko, pinapasok na sila doon ng ating Panginoon at nagpapasok din ng mga iba't ibang klase ng hayop, no? At after nun, nung maisara na ang arko, doon nagsimula ang ulan na makita natin na bumaha ng halos lahat ay naging under ng water, no? Kaya namatay lahat ang mga tao noon. Sila lang mag-anak ang natira, no? Kaya makita natin, no, sa buhay ni Noah. At ang pangatlo ay sa buhay naman ni Moses sa Exodus chapter 3 verse 14. When God asked him to lead the Israelites out of Egypt, no, nung siya ay tinawag ng Diyos para inutusan na ilabas ang mga Israelites sa Ehipto. Napakahirap noon, no? Bagamat siya ay lumaki na sabi nga ay di ba inalagaan siya ng prinsesa, no? At ang kultura ng Egyptian ay alam niya, no? Tapos siya yung tinawag at pinili pa para ang mga alipin na Israelites ay palayain niya. Napakahirap noon. Kaya nung time na yon na ang isa sa parang naging reklamo lang or ibig sabihin ay sinabi niya sa ating Panginoon na hindi siya marunong magsalita, no? Pero ang sabi ng Panginoon, wala naman nga tayong pwedeng ireklamo o idahilan sa ating Panginoon. Binigyan niya naman sa kanya si Aaron para maging spokesperson niya, no?
At makita natin dito, no, it shows us the importance of being open to God's calling in our lives, no. Bagamat ganun yung kanyang kalalagayan, naging open pa rin si Moses sa pagkakatawag sa kanya para mailabas sa Ehipto ang mga Israelites, no. Bagamat napakahirap, maraming mga pagsubok, no, pinakita niya pa na ang Diyos na tumawag sa kanya at nagsabi sa kanya, nagkuman sa kanya na makapangyarihan sa lahat ay nagpakita pa ng mga signs, no? Yung nagkaroon ng mga plagues, no? Pero makikita natin patuloy pa rin na nagmamatigas ang puso ng paraon na naging mahirap din kay Moses yun dahil halos lahat na ng kapangyarihan ng Diyos ay pinakita pero ayaw pa rin sumunod ang paraon, no, kay Moses na ilabas niya ang mga Israelites. Pero at the end, makikita natin na nung ang last ay yung spirit of death, no, na ang lahat ng panganay ay dinaanan na spirit of death besides doon sa mga Israelites dahil nabigyan ng commandment nila Moses na lagyan ng dugo ang mga hamba, no, para maging proteksyon ng mga Israelites, ay doon medyo nagbumigay si yung paraon at hinayaan na sila ay makaalis. Kaya makikita natin na bagamat parang napakahirap ng calling na yon, pero dahil sa pag-ibig ni Moses at willing na pagsunod sa Diyos ay ginawa niya ang sabi nga ay mailabas ang mga Israelites doon sa Egypt. Ang susunod natin makikita ay si Joshua, no? Si Joshua na bagamat kabataan pa, no? When God gave them the instruction on how to conquer the city of Jericho. It shows us the importance of trusting of God's plan even when it may seem unusual or difficult, no? Choose to trust God's wisdom. Dito makikita natin no, na nung inutusan sila Joshua, no, na sabi nga ay pabagsakin ang Jericho, kung titignan natin na yung instruction ay binigay sa kanila ay parang weird, no, kakaiba, na paano mo mapapabagsak ang isang napakalaking wall sa pamagitan lamang ng paglalakad, no, pag-ikot dito, no po. Pero makita natin na hindi na naging hadlang yung parang ganung paraan na hindi mo talaga maiisip, no, na paano mangyayari yon, pero hindi nagreklamo sila Joshua. Basta sumunod lang sila. Yun nga, umikot sila ng 6 na beses, natahimik lamang, nagpe-pray lang sila, no? At doon sa 7 beses nilang pag-ikot, 7 beses naman nilang inikot, no, yung wall of Jericho na yon, na habang ginagawa nila yon, sila'y pinagtatawanan ng mga sundalo, parang sabi, naluloko na tayo itong mga Israelites na ito, no? At iniikutan tong wall of Jericho, pero hindi nila inalintana yung pagtatawa sa kanila, hindi inalintana yung pag-aalipusta sa kanila. Sumunod pa rin si Joshua at ang kanyang mga kasamahan dahil naroon yung pag-ibig nila sa ating Panginoon, higit sa lahat yung pagsunod sa commandment ng ating Panginoon, no? Yung plano ng Diyos ay sinunod nila at makikita natin no, on the last round ng kanilang pag-ikot, ang isa sa utos sa kanila ay sumigaw lang sila ng tagumpay, at nung sila ay sama-sama na sumigaw, no, makita natin bumagsak ang wall of Jericho, no? Kaya yung mga himala, yung mga imposibleng bagay ay nagiging posible sa sabi nga sa pagsunod natin sa commandment ng ating Panginoon. At ang susunod ay si Daniel, no? Sa Daniel chapter 6, dito naman, no, sabi nga, he continued to pray to God despite of a decree from King Darius that anyone caught praying to any god except the king could be thrown into the lion's den. No, it shows us the most important, no, of choosing to obey God even when it may result in persecution or suffering.
he recognized that his allegiance was to God and not to the king. Now, dahil nung pagkakataon na yon ay nagbaba ng decree yung hari na walang sinuman na mananalangin, no, o sabi nga magpe-pray kahit kaninong Diyos kundi doon lamang sa hari, no. At si Daniel, imbis na siya ay matakot, imbis na siya ay magtago, no, ang ginawa niya, pinakita niya pa, no, binuksan niya yung kanyang bintana at siya ay nanalangin sa Diyos, no. At naroon na yun namang naiinggit sa kanya, no, ay naroon na isinumbong siya doon sa hari, no. Bagamat ang hari ay naroon ang pabor pa rin talaga kay Daniel, pero wala siyang magawa dahil nagawa niya yung decree na yun na ang sumuway ay itatapon doon sa lion's den. Pero makikita natin, no, si Daniel, dahil naroon yung una, yung pag-ibig niya sa Diyos at pagsunod sa commandment niya na walang ibang dapat sambahin, no, kundi ang Diyos lamang, ay hindi siya natakot doon sa decree na siya ay itatapon doon sa lion's den, no. At nangyari nga, nung siya ay itapon doon sa lion's den, makikita natin na ang kapangyarihan ng Diyos ay kumilos, yung sabi nga isinara yung mga bibig ng leon na nagpatunay na walang sino man na sumusunod sa Panginoon ang pinababayaan niya. Kaya sa pagkakataon na ito, kung pagbabasahin natin ito sa Daniel chapter 6 at ang mga susunod, ang hari mismo ay naroon na sabi nga ay namangha, no? At after nun, dahil nakita niya na ni isang gasgas, wala si Daniel, no? Hindi siya nagalaw. Noong mga layon na yon sabi nga, yung mga layon na yun ay maaring gutom na gutom, no? Kung titignan natin, meron nga isang parang picture na nakita ako doon sa isang book ng pambata na inunanan pa ni Daniel yung mga layon, no? Na sabi nga ay walang nagawa ang mga layon, no? Naging maamo sa kanya, no? At nakahiga si Daniel, nakaunan siya doon sa mga layon, hindi siya ginagalaw, no? Kaya makikita natin na si Daniel, dahil sa pag-ibig niya sa Panginoon, kahit na mayroong banta, no? Yun nga yung itatapon sa lion's den, hindi ito naging hadlang para hindi siya sumunod sa kalooban ng Diyos, no? Sa pinag-uutos ng Diyos na siya lamang, ang Diyos lamang ang dapat na sambahin, wala nang iba pa. Sa New Testament naman, marami pa ang makikita natin na mga Bible characters na sumunod, no, sa ating Panginoon sa commandment niya. At sa pagsunod naman, makikita natin yung naroon na sabi nga ay protection ng Diyos, yung guidance niya, yung pagpapala niya. Naalala ko rin yung sa Book of Daniel, no, hindi naman si Daniel doon, yung tatlong kabataan nila, na sila Shadrach, Meshach at Abednego, na nung time na yon yung hari ay nagpagawa ng malaking rebulto at gumawa din ng decree na kapag narinig nyo ang mga trompeta, yung mga musical instrument, lahat kailangan magbabow down doon sa rebulto na yon. Pero makikita natin yung tatlong kabataan na yon, dahil mahal nila ang Diyos at ang Diyos lamang ang kanilang susundin, no? Doon naman ang parang pinakaparusa ay itatapon sila sa fiery furnace, no? Yung pugon, na ang pugon na yon ay paiinitin ng 7 beses, 7 ulit na init. At sa pagkakataon na yon, nung mag-blow yung mga musical instruments, lahat nag-bow down, lahat lumuhod at sumamba doon sa malaking rebulto, except kay Shadrach, Meshach at Abednego, no? At dahil dito sila ay hinuli at naroon na itinapon doon sa fiery furnace na yon. At makikita natin, no, na dahil sa init ng apoy, yung mga sundalo na sabi nga ay nagtali kila Shadrach, Meshach at Abednego, at sila ay tinapon doon, nahagip nung apoy, no?
kaya namatay yung mga sundalo na yon. Pero yung tatlo na itinapon doon sa fiery furnace na yon, makikita natin na yung divine protection ng Diyos ay naranasan nila. Kaya kahit yung hari, nung sinilip niya yung fiery furnace na yon, nagulat siya dahil ang alam niya, tatlo lang ang pinatapon niya doon, pero apat ang nakita. At ang isa ay, sabi nga, ay nagniningning. At ito'y walang iba kundi ang ating Panginoon. No? Kaya dahil dito, naroon na pinatay yung apoy at inilabas yung tatlo, nagulat sila kasi kahit isang buhok nila ay wala man lang nasunog, no? Kanilang damit hindi nasunog. Kaya sa pagkakataon na yon, gumawa uli ng decree yung hari, no? Na sabi nga si Nebuchadnezzar na ang lahat ay kailangang sumamba sa Diyos ni Shadrach, Meshach at Abednego. Kaya makikita natin, no, na sa pagsunod natin sa ating Panginoon, magiging daan ito para marami rin ang sumunod at sabi nga ay sumamba sa ating Panginoon. Amen? No? At sa New Testament naman, may ilan din akong nasulat na mga example na mga sumunod sa ating Panginoon, no? Ang una dito ay si Mary, no? Yung ina ni Jesus sa laman. Sa Luke chapter 1 verse 38. Mary's obedience to God's plan allowed her to play an important role in the birth of Jesus. It shows us the importance of being open to God's plan to our lives, no? Sa pagkakataon na yon, nung kausapin siya ng anghel, na siya ay pinili, no, si Mary ay pinili para siya ang magdala, no, sa sinapupunan sa ating Panginoong Hesus, hindi sa pamagitan ng pagkakaroon ng sexual contact, kundi sa pamagitan ng kapangyarihan ng Santong Espiritu. Hindi nagdalawang isip si Mary. Tinanggap niya yung hamon na yon, no, na maaaring maging dahilan para siya, kasi noong time na yun, ikakasal na sila ni Joseph eh. Pero makikita natin yung puso ni Mary na talagang nais niya na, sabi nga, ay ipakita ang pagsunod niya sa Diyos, no? Ipakita ang pag-ibig niya sa Diyos sa pamagitan ng pagsunod sa commandment na binigay sa kanya. Hindi siya natakot, hindi siya nag-alinlangan, tinanggap niya yung commandment na yon na siya ay gagamitin para ang ating Panginoong Hesus ay may panganak sa laman po. Kaya makikita natin na si Mary ay naroon na, sabi nga, ay naging open siya sa God's plan, no? Sa plano ng Diyos sa kanyang buhay. At praise the Lord, makikita naman natin na hanggang ngayon naroon yung sabi nga ay pagrespeto sa kanya, no? Ay ang iba nga lamang ay mali na dahil si Mary na ang sinasamba, pero makikita natin si Mary doon sa aklat ng John, no, yung sa kasalan sa Kana, di ba? Si Mary mismo ang nagsabi na anuman ang sabihin ng ating Panginoong Hesus, sundin, no? Pero yung iba nga dahil bulag pa sa katotohanan, si Mary ang sinasamba nila. Pero kung makakausap lang sila ni Mary, sasabihin sa kanila ni Mary na kung ano yung sinasabi ng Panginoong Hesus, yun ang sundin, no? Kaya makita natin si Mary na buong puso at buong pag-ibig na sumunod sa commandment ng ating Panginoon. At ang pangalawa ay si Peter, no? Si Peter naman sa Acts chapter 5 verse 29, na ang sabi nga dito, he is the faithful disciple of Jesus who demonstrated obedience even in the face of persecution. Ang sabi niya dito, he said that they ought to obey God rather than men. It shows us the importance of obeying God's command even when it means going against human authorities, no? Human authorities. Dahil sa pagkakataon na yon, pinipigilan sila Pedro na ipangaral ang ating Panginoong Hesus, no? Pero ang sabi niya, mas mamarapatin namin sumunod sa Diyos kaysa sa tao, no? Kaysa doon sa mga authority. Dahil alam naman nila na mali yung pinagagawa ng authority. Kaya
Sa pagkakataon na ito, bagamat may persecution, no, ay pero hindi sila napinag sila Pedro, no, naging masunurin pa rin si Pedro at ang katapatan niya sa pagsunod sa commandment ng ating Panginoon ay naroon pa rin, no. Kaya nga ito ay nangyari, yun nga, yung kaninang binasa natin doon sa John chapter 21, no, pagkatapos na ang Panginoon ay magpakita sa kanila na tinanong siya kung mahal niya ang Panginoon. At sa pagkakataon na yun, talagang sinabi ni Pedro na mahal niya ang ating Panginoon. Kaya willing siya na sumunod sa pinagagawa sa kanya. No? Bagamat nung una ay dumating sa punto na naitatwa niya ng 3 beses ang ating Panginoon, pero ito ay pinagsisihan niya. No, lalo't higit nung siya ay sabi nga, hindi kinondem ng ating Panginoon, kundi naroon pa rin yung plano at kalooban ng Diyos ay nais ng ating Panginoon na mangyari sa buhay ni Pedro. At ang pangatlo ay si Paul, no? Si Paul, na dating si Saulo, na sa Acts chapter 26 verse 19 to 20. Ang sabi dito, despite the hardship and persecutions he faced, sabi nga, he remained obedient to God's calling and vision to spread the gospel to all people, especially the Gentiles, no? It shows us the importance of remaining committed to God's calling even when it means facing difficult circumstances. Dito makikita natin na ang sabi nga ay bagamat maraming mga pagsubok, hardship, alam na naman yun ni Pablo, no? Sa pagsunod niya sa ating Panginoon, ito ay ginampanan pa rin niya, no? Ginampanan pa rin niya. At praise the Lord, dahil sa pagsunod ni Pablo, ang gospel ay hindi lamang sa mga Jews, itinalaga kundi sa mga Gentiles. At praise God, tayo bilang kasapi doon sa mga Gentile people ay nagkaroon ng pagkakataon na maranasan natin ang kalayaan, ang kaligtasan na nagbubuhat sa ating Panginoon. Kaya purihin ng Diyos sa mga taong ito na walang takot na sumunod sa commandment ng ating Panginoon, no? Dahil sa pag-ibig nila sa ating Panginoon, buong puso nila, buong buhay nila ay inilaan na sabi nga ay sumunod sa ating Panginoon. At makikita natin yung benefit ay hanggang sa atin dumadaloy, no? Kaya sa pagkakataon na ito, sa tema na ito na ibinigay ng Diyos sa atin, sa J. Blue family, napakahalaga talaga ng pagsunod, no? Sabi nga ay, there is only one life that will soon to pass, but only what is done for Christ will last. Ano po? Yung mga natatanggap natin mga blessings, ano man yun, mga material, mga financial, no? Lahat yan ay lilipas. Ngunit yun lamang ginawa nating pagsunod sa ating Panginoon ang mananatili magpakailanman. Kaya ang nais ng ating Panginoon, let's renew our love to Him, no? Patuloy nating sabi nga yung pag-ibig natin sa ating Panginoon, i-renew natin. Naalala ko nung bago pa lang na irirehistro ang Jesus Be Lifted Up Church, no, nung gagawa ng vision and mission, no, mission and vision. Doon sa vision na binigay ng Diyos ay sabi niya ang vision na nais ng Diyos na para sa Jesus Be Lifted Up Church ay makita niya na we are a faithful church, motivated to live victoriously as a light of this world through our first love to our Lord Jesus Christ. Kaya napakahalaga talaga na ang lahat ng bagay ay magaganap lang natin, magagawa natin if we continue to love the Lord with all our heart, with all our soul, and with all our might. Amen. Kaya purihin ng Diyos sa gabing ito, so sa lahat ng ating mga napakinggan na mga katuroan tungkol sa pagsunod, no? Hindi mahirap sumunod sa ating Panginoon if we truly love Him. No? Katulad nga ng mga Bible characters na ating
aralan ngayon. Hindi mahirap. Bagamat kung titingnan natin parang yung mga inutos sa kanila ay parang imposible, no? Napakahirap, pero hindi naging mahirap sa kanila dahil nga mahal nila ang ating Panginoon. And at the same time, kilala nila ang Diyos na pinaglilingkuran nila. Kaya nandun yung pagtitiwala, no? Kaya if we truly love Him, no, patuloy natin siyang isisik, patuloy natin na naisin na makilala pa siya sa isang malalim, personal at bibyang paraan. At anuman ang naroon na sabihin niya sa atin, ipag-utos niya sa atin, magagawa natin to with all our heart. At alam natin na, sabi nga sa pagsunod sa Kanya, naroon lagi yung pagpapala, no? Minsan, nandoon na, ang tinitignan natin yung circumstances, no? Kaya sa pagkakataon na ito, wag natin tingnan yung mga circumstances. Ang tingnan natin ay ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. At naroon na anuman yung kanyang sabihin, huwag tayong matakot na sumunod, no? Naalala ko tuloy yung Philippians 2, no? Ephesians 2, verse 10, na sinabi ng Diyos kay Bishop, no? That we are God's workmanship, created in Christ Jesus, no? To do good works, which He has prepared in advance, that we may walk in it. Ibig sabihin, nakahanda naman talaga ang lahat, no? Lalakaran lang natin. Yung paglakad na yon, yung pagsunod na yon, yun yung hinihintay ng Diyos sa atin, no? Kaya purihin ang ating Panginoon sa gabing ito. I know and I believe na sa buong buwan na ito ng Nobyembre, ang tema tungkol sa pagsunod ay nag-sink in sa ating mga puso. Amen po ba? At ito na lang ay ating gaganapin o iaakto na lang natin. At kapag sa pag-akto natin o sa pagganap natin ito, praise God, alam natin na naroon yung sabi nga ay pagpapala na inihanda ng Diyos sa bawat isa. Amen? Kaya tayong lahat ay mukhang tumikit. Ama namin Diyos, salamat sapagkat sa pagkakataon na ito, salamat po sa buong buwan na ito ng Nobyembre, na patuloy na pinaalala niyo sa amin, Lord, that obedience is better than sacrifice, that obeying your commandments, so Lord, will lead us, Lord, sa buhay na matagumpay, mapagpala, at yung pinlano niyo o inihanda niyo sa amin na mga land na ipoposes sa ipagkakaloob niyo. Lord, alisin niyo po ang takot sa puso ng bawat isa, hayaan niyo na ang pag-ibig na nanggagaling sa inyo ang mag-manifest sa aming mga buhay upang kami po ay makagampan, Lord, makahakbang, Panginoon, makasunod sa nais nyo, Panginoon, sa commandments nyo sa bawat isa sa atin. Higit sa lahat to go and preach the gospel to all nations, proclaiming that truly you are the only way, the truth, and the life. No man can come to the Father except by you, Lord Jesus. Salamat po ng marami, pagpalain niyo po ang bawat isa na nagbigay ng oras, Panginoon, at nakasama ko sa gabing ito sa pag-aaral dito po sa Tinig ng Pag-asa. Salamat ng marami. Truly, Lord, all the glory, all the praises, all the thanksgiving belongs to you alone. In Jesus' name, amen and amen. Praise the Lord. God bless us all. At let's be excited sa susunod na tema itong Disyembre na ipagkakaloob sa atin ng ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless and good night. Amen. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan dalhin.
alin lang ang maglilingkod. Walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko